tropa tayo na bumili ng capture card. Yung tropa natin na to, itatago natin sa pangalang Ison. Kasi hindi yan ang tunay na pangalan ng tropa natin. Yung tropa natin na to, bumili nga ng capture card, pinost niya sa stories niya. Ayan no. Excited pa siya, sabi niya, yun, dumating din. Try daw niya mamaya. Pagkakita ko niyan, minessage ko agad siya. Ito yung chat namin. Sabi ko sa kanya, uy, nako, mali yung binili mong capture card. Kasi yung binili niyang capture card is 30 FPS lang. Ang kailangan niya is yung 60 frames per second. At yun din talaga yung gusto niyang bilhin, yung 60 frames per second. Pero ang nabili niya is yung 30 FPS lang. Kaya ako alam kasi meron din akong similar nun. Ayan no. This is just a 30 FPS capture card. Although may ganito rin na, na 60 frames per second doon itsura, pero kinonfirm niya, 30 frames per second nga lang talaga yung bili niya. Ang point ng video natin, may iba't ibang klase ng capture card. At yan ang pag-uusapan natin. Ang lahat ng capture card, they're not created equal. So, let's go! Pagaya nga ng nabanggit ko, may iba't ibang klase ng capture card. So, yung nakikita nyo sa Lazada or Shopee, kapag ka nag-type kayo ng capture card, hindi pare-pareho yan. So, kailangan yung basahing maigi. So, for example, may ako dito ng tatlong capture card. Ito yung una, yung binanggit ko. This is a capture card that can have a resolution ng 1080p and then kaya niyang kumuha ng frame rate ng hanggang 30 frames per second. Ito namang isa is another capture card. Okay? Kaya niyang mag-output ng resolution na 1080p and then hanggang 60 frames per second. Now, yung ginagamit ko dito sa aking mirrorless camera na capture card papunta sa computer is this one. Yung Camlink 4K. This one can output 4K resolution and then 30 FPS or 1080p na 60 frames per second. Bakit importante yung mga yan? At dun sa kwento ng tropa natin na tinatago natin sa pangalang Ison. Kasi si Ison i-stream ng ML yan papunta sa Facebook. Yung ML, yung frame rate niyan, pag naka-high frame rate kayo is 60 frames per second. And then, yung Facebook, kapag ka na-upgrade na kayo or napunta na kayo dun sa parang meron na kayong nagawa nyo na yung requirements ng Facebook, magja-jump yung inyong resolution to 1080p from 720p and then yung frame rate nyo mag-i-increase din from 30 FPS to 60 frames per second or 60 FPS. So, dun pa lang, wala na. Kasi hanggang 30 FPS lang yung capture card na nabili ni Ison. So, ito, papakita natin no, na hindi ito pareho. Mukha lang siyang pareho from the outside. Well, actually, hindi. Ito may nakalagay na 4K or something like that. Magkaiba rin siya ng form factor. But anyways, ang point is, hindi natin makita kung ito ba is 30 frames per second nga or 60 frames per second. And same goes for this, no? Kung 30 frames per second nga ba or 60 frames per second nga ba. Tingnan na lang natin. So, ang gagawin natin ngayon, as isa-set up natin to, so ikakabit natin yung ating phone papunta sa ating computer, no? So, ayan yung setup natin. So, ito is i-mirror natin doon sa ating screen using this capture card. So, set up natin capture card papunta sa adapter na to, lightning to HDMI, and then papunta sa ating phone. So, isasaksak ko lang muna to sa computer, okay? Setup ko lang. Ayan, na-setup na natin sa OBS yung capture card na pinakita ko sa inyo kanina, yung kulay black, na ang frame rate is a 30 FPS, no? So, but before pala tayo magpunta, ito yung sinasabi ko sa ML, no? Lalo na yung mga nag-stream ng ML. So, dyan sa ML, yung meron kayong makikita yung nakalagay na HFR mode, which is the high frame rate mode. Pag naka-off yan, naka 30 FPS lang. Pero pag mas gusto niyo ng buttery smooth na parang animation, ang gagawin nyo is yung pupunta kayo, i-on yan, tapos ang mangyayari, magiging 60 frames per second na yung inyong game. So, yan yung makikita yung mas smooth yung animation. So, ang titingnan natin yung capture card, di ba? Gusto nating malaman kung 30 FPS nga ba or 60 FPS. Ito yung black kanina. So, yung pangalan nito, nilagay ko lang yan. Kahit anong ilagay yung pangalan dyan. So, hindi yung nagsasabi kung 30 FPS nga ba yan. So, punta kayo sa properties. Ayan. So, makikita nyo dyan, di ba, nakalagay dyan, device default, dito sa resolution FPS type, tas wala kayong magalaw dito. So, palitan nyo yan, gawin yung custom. Pag-click nyo ng custom, pili kayo ng resolution. So, piliin natin pinakamataas nung sa capture card, which is 1080. Ayan. And then, pag tinin nyo yung FPS, no,
Pag clinic nyo yan, makikita nyo nakalagay dyan yung maximum na FPS niya or highest na FPS niya or frames per second is just 30. So pag kinlik ko tong 30, ang lalabas dito is meron akong 30 frames per second na capture device or capture card, diba? Kahit na 60 FPS pa yung game mo, magcho-choke yung inyong frame rate doon sa inyong capture card na 30 FPS. So, importante yan. Kung yung inyong stream sa Facebook is 60 FPS, yung game nyo is 60 FPS, yung webcam nyo kunyari is kaya rin ng 60 FPS, tapos yung capture card nyo ng inyong phone papunta sa OBS or sa inyong kung ano mang ginagamit yung streaming app, wala rin, di ba? Babagsak din sa 30 FPS. So, yung next natin na test is ipapakita naman natin yung isa na ito, no? Itong capture card na to, which is 60 FPS 1080p. So, well, sabi ko lang yun siguro, no? Pero tingnan natin kung yun nga ba yung lalabas, no? 60 FPS at 1080p. So, again, isa-set up ko lang ulit. So, nakakabit na yung capture card na 60 FPS na kayang kumuha ng 1080p. So, pero tingnan natin, di ba? Kung nakalagay nga ba doon. So, ito yung ating ML sa phone na ini-stream natin ngayon papuntang OBS or kina-capture ng OBS. So, tingnan natin, 60 FPS nga ba yun? So, ang gagawin ulit natin, punta tayo dito sa sources na nilagay natin. And again, yung pangalan na to, yung 60 FPS na nakalagay dyan, hindi yun yung magsasabi kung 60 FPS, okay? Nilagay lang natin yan dyan. So, para malaman natin, again, pupunta tayo sa properties. And then, punta ulit kayo doon sa may, dito, no, sa resolution FPS. Again, nakalagay device default. So, palitan natin yan ng custom. And then, pagdating doon sa resolution, piliin natin yung pinakamataas na kaya niya. Ayan, 1920 by 1080. So, ito yung 1080p. And then, yung FPS, tingnan natin kung ano yung max na kaya ng card na to, capture card. There you go, hanggang 60 FPS. Samantalang ito is 30 FPS lang. So, click natin yan and then click OK. So, ayan, napakasimple lang ng ginawa natin. Gusto lang natin ipakita na hindi lahat ng capture cards ay pare-pareho. So, meron kang 30 FPS, meron kang 60 FPS. So, itong 60 FPS na to, kung titingnan natin, yung ginagawa ng tropa natin ay itatago natin sa pangalang Ison kasi hindi nga yung totoo niyang pangalan. Di ba? Nag-i-stream siya sa Facebook ng 1080p, 60 FPS dahil kaya niya na yun, dahil nagawa niya na lahat ng requirement ng Facebook para magkakapag-stream siya ng ganon. And then, yung game na nilalaro niya is kayang magkaroon ng frame rate na hanggang 60 FPS. And then, yung capture card niya is also 60 FPS. In other words, nag-match na lahat ng kailangan niyang gawin, di ba? 60 FPS yung game, 60 FPS yung sa streaming, 60 FPS yung capture card niya. So, walang mag-choke na area para bumaba yung quality ng stream niya. Sana nakatulong yan sa inyo kapag bibili kayo ng capture card. So, make sure na tama yung binibili nyo. Basahin yung maigi, yung specs na nakasulat. Kung 30 FPS lang ba yun or 60 FPS. So, again, meron mga 30 FPS lang katulad nito. Meron ding mga 60 FPS na katulad nito. Or, kung meron kayong budget, meron ding mga capture card na katulad nito na kaya hanggang 4K 30 FPS. Okay? So, yan. Sana nakatulong sa inyo yan. Sana hindi kayo matulad dun sa tropa natin na tinatawag natin or tinatago natin sa pangalang Ison kasi nga hindi naman yun ang totoo niyang pangalan. Sana hindi kayo matulad sa kanya nagsisi kasi mali pa na yung nabili niya sa Lazada or sa Shopee or sa kung saan mang online shop. So, make sure that you read it at kapag ka natanggap nyo na, i-check nyo din. No? You can use yung OBS katulad ng ginawa natin para makita kung ano talaga yung frame rate ng nabili yung capture card. Alright? Anyway, so that's it. Maraming salamat sa inyong panonood. Again, this is Kamotek Reviews. Peace out.